hapon, Bugsitay. Kita sa diversion Matunan Daraga. Sa taas. Tabon-tabon. Tabon-tabon, Bugsitay. Alas 4:40 ng hapon. Pa-normal tayo kanina ng bulan. January 22. Malapit na paro ng puso, binupusin. Araw ng mga muso. Madala sa video ko nito gabi. Pagaling tawid, gabi yan tayo. Baka din lang pala ng kaunti. Ito, pag ginawa ito dito, hindi na pwede sa loob mo. Aray. Kailangan mo kasi dyan. Kailangan mo kasi dyan pag ginawa na yan. Pag-liko. Uy, dapat. Teka. Malalim pala po siya tayo. Hindi ko nga sa Inos yan, ano? Ang tultras nakakain sa Inos, ano? Yung galing tawid, galing bulan yan. Sabi namin yung galing bulan, nagtubig na karaan. Baka tubig lang. Nagtubig lang pero hindi nakakain yun siya. Hindi, nakain niya sabi nga yung sa Quezon na diya, nandun ba kayong tultras na kasabay natin? Nalungog. Pero sabi ko na kaya, nagtutubig ko lang niya, kumain niya, sabi ko sa diya. Parang Nakakain gano'n. doon?